Welcome back mga kalagnot. Meron na naman tayong unit ngayon na ayaw umusok ang tambutso. Ito, so kinarga na lang muna ng tuwing truck at tinulak-tulak handos-handos natin. Ayan, so tingnan natin kung ano ba yung gihambin na balatian ito. Siyempre basic lang muna tayo. Tinanggal natin yung taklob-taklob ng engine dito. Ayan, so sisilip-silipin natin yung kahintang sa loob kung may tumuyok-tuyok ba. So kita natin dito na hindi tumuyok-tuyok yung nasilalim. Yan o. So yung gumagalaw-galaw ng konti na yan. Dapat kasi ay tumuyok-tuyok yan para umusok-usok yung tambutso natin. Siyempre wala nang padugay-dugay pa. Tirahin natin agad to. Tanggalin. So muna namin tinira dito ay dito sa harapan. Ayan. So nahirapan nga kaming baklasin yung crankshaft pulley. Sobrang tigas talaga. Pass forward tayo. Ito, kita na lahat. Tinanggal ko na agad yung timing belt natin. Observe natin dito na hindi naman siya naputol pero yung mga ngipin ay ayan, pangag-pangag yung kahimtang. So ganyan yung mangyayari pagka napabayaan natin yung timing belt. At ito pa, kita natin yung mga rocker arm na durog yung kahimtang. Ayan. So putol-putol at bali-bali yung kahimtang niya, oh. Ayan. So yan yung mga papalitan natin. Ang ginawa natin dito, pinalitan natin lahat ng mga timing belt at itong oil pump, saka yan, yung timing cover at camshaft, rocker arm. So napakaraming pinalitan natin yung mga na-damage. So fast forward tayo dito. Ayan o, nakabit na natin yung camshaft natin na bago. Ayan, so madali lang naman siya dahil nga sa nasanay na rin tayo ng ganitong klaseng problema, ganitong klaseng trabaho. Fast forward tayo. Yan o, kinabit na namin yung timing belt. Di ko na pinakita, pabalik-balik na yan. Ganito, naputulan ng timing belt. Ano na to? Ano ba, Matsuki? So dito ay nag-demo si Matsuki. Pagka naputulan ng timing belt yung mga sasakyan natin ay ganito yung mangyayari. Ayan. So kailangan natin gamitan ng pira at iwisi-wisi dito sa ibabaw. Buslot yung bulsa natin. Under kaya yan? Okay, start! Yo! One click! So basic lang at umandar na ulit yung engine natin na ayaw umusok ang tambutso. Ano masasabi mo, sir? Galing! Nice! Buha sa tsamba. So syempre lahat ng na-damage dito ay isa lang ang dahilan. Itong hindi tumuyok-tuyok kanina. Ngayon ay tumuyok-tuyok na. Napakaliit lang naman pala talaga ng problema. Naputulan lang naman ang timing belt. So yan, RPM Matsuki para lumaki-laki naman yung labor natin dito. You know, so malakas na yung RPM natin, umabot sa pula. Bali naputulan siya ng timing belt sa 74,000 kOdo pa lang.